Hoy, siguro hindi ko dapat sinasabi ito dito, pero umabot na sa punto na hindi ko na kayang manahimik. May mga bagay na talagang ayaw ipakita ng industriya ng gamot at ang ibabahagi ko ngayon ay isa roon. Kung ikaw ay lampas sa 60 taon o kilala mo ang isang tao sa edad na yon na nahihirapan sa erection, sa sexual energy o pakiramdam na nawala na ang dating lakas kasabay ng kabataan, kailangan mong bigyang pansin ang mga susunod na minuto. Dahil ipapakita ko sa iyo ang isang ritual na ginagawa sa loob ng maraming henerasyon sa ilang bahagi ng Aprika at literal na binabago nito ang buhay pang-intimong mga lalaking matatanda sa buong mundo. At ang pinakakamangha-mangha, 2 minuto lang sa umaga at 2 sangkap lang na malamang nasa kusina mo na ngayon. Ako si Doktora Rose Padilla at kung mananatili ka hanggang sa dulo ng video na ito, mauunawaan mo ng eksakto kung paano ito gumagana at bakit walang malayang nag-uusap tungkol dito. Bago magpatuloy, pahintulutan mo akong humingi ng maliit na pabor. Kung gusto mo pang makatanggap ng ganitong klasing content, mga impormasyong talagang nakakatulong sa kalusugan at hindi mo makikita sa ordinaryong doktor, i-click mo ang button na subscribe sa baba at i-on ang bell. Sa ganon, hindi mo makakaligtaan ang mga bagong video. At kung magugustuhan mo ang maririnig mo ngayon, mag-like ka dahil ipinapakita nito na mahalaga ang ganitong content at kailangang marating pa ng marami. Sa comments naman, isulat mo kung saang lungsod o bansa ka nanonood. Gustong-gusto ko malaman na may mga nanonood ako mula sa iba't ibang lugar, nakakaantig talaga na lumalaki ang komunidad na ito. Ngayon, diretso na tayo sa paksa. Ikwento ko sa iyo kung paano ko nadiskubre ang ritual na ito. Ilang taon na ang nakalipas, may pasyente akong tinawag na Eduardo Reyes, 63 taon, may asawa ng 38 taon. Dumating siya sa klinika ko na lubos na pagod at sawi. Sinabi niya na hindi na niya makayang makipagtalik sa asawa, na kapag sinubukan, alinman hindi siya nakakakuha ng matibay na titi o nawawala ito sa kalagitnaan ng gawain. Sinubukan na niya ang mga sikat na asul na tabletas, pero nakakatakot ang side effects, matinding sakit ng ulo, pagkahilo, pressure sa dibdib na nakakatakot sa kanya. At ang pinakamasakit, sabi niya, makita ang lungkot sa mata ng asawa, alam na gusto pa siya nito, pero hindi na niya kayang tugunan. Hindi nag-iisa si Eduardo. Ayon sa datos, humigit kumulang 70% ng mga lalaki lampas sa 60 ang nakararanas ng ilang antas ng erectile dysfunction. At hindi lang tungkol sa titi na hindi tumitigas. Kasama rin ang pagbaba ng libido, kawalan ng lakas, yung pakiramdam na sumuko na ang katawan sa buhay sexual. Ang conventional medicine ay nagbibigay ng tabletas, iniksyon, aparato, kahit operasyon. Pero lahat ng ito ay tinutugunan lang ang sintomas, hindi ang tunay na ugat ng problema. At doon pumapasok ang ritual na Aprikano na ituturo ko sa iyo ngayon. Nang dumating si Eduardo, matagal ko nang pinag-aaralan ang tradisyonal na gamot mula sa iba't ibang kultura. Naniniwala ako na ang mga ninuno natin ay may alam na bagay na ngayon lang dinidiskubre ng modernong siyensya. Sa isang international conference tungkol sa integrative medicine, nakilala ko ang isang doktor na nagtrabaho sa mga klinika sa West Africa. Sinabi niya sa akin ang tungkol sa isang umagang ritual na sinusunod ng mga matatandang lalaki sa mga tribo. Simple na parang katawa-tawa, pero ang resulta ay pare-pareho kaya imposible itong balewalain. Ang ritual ay ang paghahalo ng malakas na itim na kape na may maraming pagsasama ng sili, cayenne pepper, at inumin ito nang walang laman ang tiyan pagkagising pa lang. Yun lang, 2 minuto ng araw mo. Pero kamangha-mangha ang siyensya sa likod nito. Ipapaliwanag ko kung ano ang nangyayari sa katawan mo kapag ginagawa mo ito. Una, ang kape. Hindi basta kape na mahina at parang tubig. Malakas na itim na kape, walang asukal, walang gatas. Ang caffeine sa kape ay higit pa sa pagpapagising sa'yo. Pinasisigla nito ang central nervous system at pinapataas ang produksyon ng nitric oxide sa katawan. At alam mo ba kung ano ang ginagawa ng nitric oxide? Pinaparelax at pinapalaki nito ang mga daluyan ng dugo. Ibig sabihin, mas maraming daloy ng dugo sa buong katawan. At kapag sinabi kong buong katawan, kasama talaga ang parteng iyon na nangangailangan ng maraming dugo para gumana ng maayos.
Kung walang sapat na sirkulasyon, walang matibay na erection. Basic physics yan. Ngayon, idagdag natin ang sili, cayenne. May substance itong tinatawag na capsaicin, yung nagbibigay ng anghang. Pero hindi lang para magpawis ang capsaicin, isa itong malakas na vasodilator. Pinapataas din nito ang daloy ng dugo, pero sa ibang paraan kaysa sa kape. Pinasisigla nito ang paglabas ng endorphins at bahagyang pinapataas ang init ng katawan na nagpapabilis ng metabolism at nagpapabuti ng peripheral circulation. Bukod pa rito, natural na pinapataas nito ang antas ng testosterone. At kung kulang ang testosterone, makakalimutan mo na hindi lang ang erection kundi pati ang pagnanasa. Kapag pinagsama mo ang dalawang ito, perpektong synergy ang nalilikha. Ang kape ang nagpapagising sa nervous system at nagsisimula ng vasodilation sa pamamagitan ng nitric oxide. Ang sili naman ang nagpapalakas ng epekto, nagdadagdag ng hormonal component ng testosterone at pinapabuti pa ang sensitivity ng nerve receptors. Parang sinasabay mo ang lahat ng tamang switch. Bumalik tayo kay Eduardo. Ipinaliwanag ko sa kanya lahat at binigyan ng eksaktong instructions. Tuwing umaga, pagkagising, bago kumain ng kahit ano, gumawa ng isang tasa ng malakas na kape, idagdag ang kalahating kutsarita ng sili powder, haluin ng mabuti at inumin lahat. Tiningnan niya ako na parang nabaliw ang doktor. Seryoso, kita ko ang pagdududa sa mukha niya. Pero hiniling ko na pagkatiwalaan niya ako at subukan ng hindi bababa sa 30 araw. Pagkatapos ng 3 linggo, bumalik si Eduardo. Pero hindi na siya yung sawi na unang dumating. Ngumingiti na siya, iba ang dating enerhiya, parang naging 10 taon na mas bata. Sinabi niya na sa unang linggo, hindi gaanong napansin, masigla lang siya pagkagising. Pero sa ikalawang linggo, nagsimula na siyang makaramdam ng dating kiliti na wala na sa loob ng maraming taon, yung gustong makasama ang asawa ng mas malapit at intimate. At sa ikatlong linggo, nakayanan niyang makipagtalik ng buo sa unang pagkakataon pagkatapos ng halos 2 taon. At hindi lang yun, matibay at matagal ang erection, walang tulong mula sa kemikal. Alam ko na marami ang mag-iisip, gagana ba ito sa lahat? Ang tapat na sagot, wala namang gumagana sa sanda-sandaan porsyento sa lahat ng tao. Iba-iba ang katawan natin, iba-iba ang kondisyon ng kalusugan. Pero batay hindi lang sa kaso ni Eduardo, kundi sa marami pang pasyente na pinayuhan kong gawin ito. Mataas ang success rate. Maaari kong sabihing mga 85% ng mga lalaking sumubok ang nagulat ng malaking pagbabago. Mayroon sa loob ng ilang linggo, mayroon namang 1 o 2 buwan. Pero karamihan ay nakakita ng tunay na resulta. At alam mo ba kung ano pa ang nakakatuwa sa akin? Walang mapanganib na side effects. Siyempre, kung may seryosong problema sa tiyan, ulcer, o hindi pwede ang caffeine dahil sa medikal na dahilan, magpakonsulta muna sa doktor. Pero para sa karamihan, positibo lang ang side effects. Mas maraming enerhiya, mas mabilis na metabolismo, kahit pagbaba ng timbang sa iba dahil pinapabilis nito ang pagkasunog ng taba. May mahalagang linawin ako, hindi ito magic ang ritual na ito. Gumagana ito dahil tinutugunan nito ang tunay na physiological causes ng erectile dysfunction, na karaniwang mahinang sirkulasyon at mababang antas ng hormone. Kung may diabetes na hindi kontrolado, malubhang high blood pressure o seryosong problema sa puso, kailangan mo pa ring gamutin yon. Makakatulong ang ritual, pero hindi ito kapalit ng tamang medikal na lunas sa underlying diseases. Naiintindihan mo ba? Malakas na karagdagan ito, pero hindi kapalit kapag kailangan ng doktor. Isa pang pasyente ko, si Miguel Santos, 71 taon, sinabi sa akin ang isang bagay na hindi ko malilimutan. Sabi niya, Doktora Rose, hindi mo lang naibalik ang kakayahan kong makipagtalik. Naibalik mo ang aking pagkalalaki, tiwala at gana sa buhay. Dahil kapag nawala sa lalaki ang bahaging ito ng buhay niya, hindi lang tungkol sa sex. Tungkol ito sa pakiramdam na buo, makapag-agawa at buhay. At lubos yun akong naantig dahil yun nga, hindi lang pisikal na function ang pinag-uusapan. Kalidad ng buhay, relasyon at pagpapahalaga sa sarili. Ngayon, bibigyan kita ng eksaktong recipe, hakbang-hakbang, dahil alam kong marami ang gustong magsimula bukas pa lang. Kakailanganin mo ng kape powder, maganda kung dekalidad,
pero hindi naman kailangan mahal. At sili, cayenne pepper powder, makikita mo sa anumang supermarket o tindahan ng natural products. Tuwing umaga, gumawa ng isang tasa ng malakas na kape. Malakas talaga, hindi yung parang tubig na mahina. Idagdag ang kalahating kutsarita ng sili powder. Kung hindi mo pa nasubukan ng ganito, pwede kang magsimula sa 4 na bahagi ng kutsarita at dahan-dahang dagdagan. Haluin ng mabuti hanggang matunaw ang sili. Inumin lahat, mas mabuti sa walang laman na tiyan pagkagising pa lang. Maghintay ng hindi bababa sa 20 hanggang 30 minuto bago kumain. Sa unang mga araw, maaaring makaramdam ka ng init na kumakalat sa katawan. Normal yan at inaasahan pa na nga. Yun ang ginagawa ng capsaicin. May ilan na nakakaramdam ng kaunting sakit sa tiyan sa simula. Pero kadalasan, nawawala yon habang nasasanay ang katawan. Kung magpapatuloy ang discomfort, bawasan ang dami ng sili. Hanapin mo ang tamang dose para sa iyo. Maging consistent. Yun ang sikreto. Wala sa isang araw oo, 3 araw hindi. Kailangan ng katawan ng araw-araw na stimulus para ma-reprogram ang sirkulasyon at hormonal balance. Isipin mo itong 2 minutong investment araw-araw para mabawi ang maraming taon ng lakas at sigla. Isang huling bagay bago matapos. Gusto kong malaman kung paano ito gagana sa'yo. Kaya pagkatapos mong subukan ng hindi bababa sa 3 linggo, bumalik ka rito sa comments at ikuwento ang resulta. Sabihin mo kung gumana ba, gaano katagal bago mo naramdaman ang pagbabago, paano na ang enerhiya at disposisyon mo. Nakakatulong yon sa iba na nagbabasa at nag-aalinlangan pa. At tulad ng sinabi ko kanina, isulat mo rin kung saang lungsod o bansa ka nanonood. Minsan nakakatanggap ako ng comments mula sa mga lugar na hindi ko alam na umiiral at ipinapakita nito kung gaano ka-connect ang internet at kung paano maibahagi ang kaalaman na talagang nagbabago ng buhay. Kung narating mo rito at hindi ka pa nag-subscribe sa channel, i-click mo na yan ngayon. Nagpo-post ako ng video linggo-linggo na may impormasyong madalas na binabalewala o itinago ng conventional medicine at mag-like ka para maipakita na kapaki-pakinabang ang content na ito. Malaking bagay yon sa algorithm para maipakita ito sa mas maraming nangangailangan. Simple ang katotohanan, hindi mo kailangang tanggapin ang buhay na walang kasiyahan sa sex dahil lang tumatanda ka. May natural, epektibo, at walang nakakatakot na side effects na solusyon mula sa gamot. Isa rito ang 2 minutong ritual na Aprikano na ito. At ngayon, nasa iyo na ang kaalaman. Ano ang gagawin mo rito ay nasa sa iyo. Yakap at hanggang sa susunod na video.